Halaban kay, subdat kadagat ni Roro, subda. Katigdong, upaya, siya maitot maupay ha, mga baga-baga ka naman punoon. Punoon, bagpareho lang kamos nga tidong ada ako punoon. Tumuros na naman Michael, alintara ka ano. Waray ka na naman pamahaw Michael. So sino, bisan nahadlok ka manunulay. Harabon yung din na kay naikatansing kart nga manunulay kat babae. Hangkop nga manunulay, hangkop kay na inurag ka na adang Michael ka, manunulay ka. Hard ka manunulay. Nakahangkop gihapit nga perestihon. Inano ka na naman Michael? Waray ka na naman pamahaw ano kay waray ka man kusong Michael. Di matatapos, papareho lang kamot ng opon ng manunulay ka, Michael. O hula, di ka nga nakakabuhat 40 kilos nga manunulay ka. Baga-baga pareho lang kamo nga punuon. Magkurop na rat nga manunulay, waray nga ni ka makakahagot bisan laos nga manunulay. Nagpapareho lang ka mga punuon. Nausad wat waray kusog nga manunulay. Upat pamanyaki hayo na diha. Pero Michael, parigo, kay maangkod ka na rin pag sinusudo ka kasada, parigo. Di rasit pag parigo, tumulos na naman Michael, alintarakan. Di rat imulo, Michael, at ulo. Di rat may ulo, Michael, ulsa, Michael. Di ka rat luyos. Warang mo punuon ka talaga, Michael, punuon. Anong ka tumutim luyo, mauubos na tubig, di ka makakaparigo. Ura ka na angtod. Hala, pagsabon. Upaya, pagsabon. Wari pa nga nga manunulay ka, uhulos ulong. Kulibit nga manunulay ka, Michael, diri mat shampoo. Pambaba ito, Michael, nga manunulay. Tumuhulos na naman alintarakan nga manunulay ka. Pang sipilyo mait nga manunulay ka. Upaya pagparigo. Mangtod ka na at sinudusod yung manunulay ka kalsadahan. Karating ulo Michael, ayaw di karat luyo, sus, perestihong ka. Oo, bakit tubig nga manunulay ka. Kaya ka na naman Michael, nga di ka nga nagliliwan-liwan, pumarigo ka nga, kaya ka magliwan-liwan nga manunulay ka. Ano din para dito nga Michael? Tilamong ka na naman, hindi nag-iniinaway ting kalubaring nga manunulay ka. Hindi kinatatawaan ka na lang yung manunulay ka Michael. Tumulos na naman Michael, alintarakan. Hala na, uli na Michael, gisislo, ba't ka manunulay ka lugat na lumatod? Ayaw pag inawaya, manunulay ka ting kalugaringon. Iwaray matagaan ha imo. Paura guman manunulay pagtulo sa imo. Makuri ha imo Michael, di ka naglalamon-lamon na siya ito tinutulos ka, giniinaway mo ting kalugaringon yung manunulay ka. Hindi mo kalong katatawan din ano nga titinda din nga manunulay ang pipinalitan. Hala na, uli Michael, uli. Ito na, kikita na lagot yung camera nga manunulay ka. Uli Michael, eh di ka nagliliwan-liwan nga manunulay ka. Umarigo ka, di ka nga nagliwan. Imo nga anting kilarag yung kikinastig nga manunulay ka. Punuon ka Michael, punuon.